guys! Welcome to my channel. This is MJ Taraon nagsasabing food is life. If you're new to my channel, don't forget to like, share, and comment for any suggestions. And subscribe now and hit the notification bell for upcoming videos to come. Kumusta mga kapodi? Ito naman po si MJ Taraon nagsasabing food is life. Welcome po sa aking channel. And today's episode po ay, ang gagawin natin ay mag-marinate tayo ng tilapia. Mga ingredients po natin ay, ito yung isda, tilapia, yung ground black pepper, vinegar, garlic, shallots, ginger, sugar, at saka salt. Ito yung blender natin, lagay lang natin yung shallots, garlic, ginger, then salt, sugar, then ground black pepper. Then vinegar, 2 tablespoons. Ito na yung blend natin. Isang cup. Ito yung gagamitin natin pang marinate sa tilapia. Ito na yung tilapia natin. Nahati siya. Then ito yung pang marinate natin. Then i-massage lang natin sa tilapia. Marinate natin overnight bago natin siya prituin. Ito na yung tilapia natin na marinate overnight sa fridge. Wow, ang bango! Ginamit natin ng all natural marination. Yung luya, garlic, at saka onions, yung white vinegar, salt, at saka pepper. Ipa-fry natin siya. Tanggalin lang natin yung mga ingredients sa katawan ng tilapia kasi tatalsik siya. Ito na yung isda natin na marinate. Balik ka rin natin.
Kaya nga tinanggal ko yung oil kasi i-flip up ko lang. Ano siya, para hindi madurog yung tilapia. Ito na yung fried na marinade na tilapia. Ito yung pinagprituhan natin. Balik ko yung oil. Then magpiprito tayo ng okra. Ito na yung okra natin na naprito. Halina samahan niyo po ako na magluto ng talong ensalada or tinatawag namin sa Ilocano na POKE2X. Ito yung talong natin. Gamit ako ng tinidor para ipok ko lang yung eggplant bago ko siya ihawin sa oven. Pero sa mga Ilocano, inihaw namin sa uling. Palinigit ko muna yung oven natin. Ito yung talong, ihawin natin dito. After 20 to 25 minutes, check natin yung talong. Ito na yung talong. Be careful kasi mainit. Ito na yung talong natin. Mainit siya. Pero mas magandang tanggalin yung balat at mainit pa. Tanggalin lang natin yung balat. Ito na yung talong natin. Gawin lang natin siya. Mas maganda talaga sa ihaw sa uling. Then cut lang natin. Kuha tayo ng bowl. Lagay natin dito. Ano siya? Ito na, lagay natin yung kamatis. Yung onions o sibuyas. Then, patis. Mix lang natin. Ito natin, mix lang natin siya. Then, ito na yung ensaladang talong or poke-poke. Bawang at saka shallots, yung maliliit na onion. Gagawa tayo ng sausawan ng ating tilapia.
natin yung bawang at saka sibuyas. Ito na siya. Then maglagay tayo ng white vinegar. Asin, konti lang. Then yung paminta. Magluluto ako ng garlic fried rice. Ang mga ingredients natin ay yung 1 cup of leftover rice, salt, garlic, at saka oil. Ito yung paluyok natin. Maglagay tayo ng oil. I use the used oil kanina na pagprito natin ng tilapia. Maraming garlic. Ito yung garlic natin. Toasted na. Then, pumalak ako ng konti, mag-set aside. Lagay natin yung rice. Season lang natin ng salt. Ito na yung fried rice natin. Garlic fried rice. Ito na siya. Ito yung garlic fried rice natin. Yung okra na fried. Tilapia natin na marinate. Then yung poke-poke. Yung niluto ko kanina, ito yung marinated na tilapia, then yung ensaladang talong or poke-poke, yung garlic fried rice, at saka yung fried okra or lady finger. And together with yung sausawan sa tilapia, yung garlic, onion, suka, konting asin, at saka paminta. Ito, complete.
is Taraon version of Filipino breakfast style. Ito yung marinated tilapia, yung ensaladang talong or poke-poke, yung sausawan, garlic fried rice, at saka fried okra.